Ayan po. Okay po, tayo po ay manalangin. Ayan, sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na ibinigay niyo sa amin ngayong araw na ito. Ngayong araw na ito po, Panginoon, ay um, basbasan niyo po kami, Panginoon, sa aming presentation na gagawin ngayong gabi. Palakasin niyo po, Lord, ang aming signal para ang lahat po nang dito sa Uh, sa webinar na ito, Lord, ay makapakinig po ng buo ng presentation na ito. Lord, uh, patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Uh, maraming salamat po sa lahat ng blessings na binigay niyo sa amin sa araw-araw. Maraming salamat sa kalakasan ng mga matawan, sa kalakasan po ng, uh, ng aming sa um, kalakasan po na binigay niyo sa amin araw-araw, sa wisdom na binigay niyo sa amin Panginoon, Lord God. Gamitin niyo po kami, Panginoon, para Uh, ma share po namin ang ang lahat ng uh, mga ang lahat ng blessings, ang lahat ng uh, lalo, -lalo na yung na, nakita namin na business, lalo lalo na itong si Crowd 1 Tulungan niyo po kami pa ng na ma share namin ng mabuti ito, lalo lalo na sa aming mga guests na nandito sa loob na mag-upil po ang kanilang mind para sa ganitong asing negosyo. Dahil malaki pa ang tulong po sa amin si Crowd 1 kaya hindi hindi po kami talaga titigil na i-share ang business na ito. Tulungan niyo po kami, Panginoon. Gabayan niyo po kami, Panginoon. Uh, ah, niyo po kami pabayaan, Panginoon, sa bawat araw na, naginagawa ginagawa namin, Panginoon. Ang lahat po ng ito ay pinapanalangin po namin sa ngala ng iyong anak na si Jesus Christo Jesus. Amen. Ayan. Ayan po. Ayan po. Tapos na po ang ating uh, opening prayer. So mag-umpisa na po tayo. Ayan, amen, ayan Ayan po, so welcome po sa ating lahat Nandito na naman tayo sa ating uh, isang mapagpalang gabi sa ating lahat Nandito na naman tayo, uh, binigyan naman tayo ng chance na makapag-host uh, makapag dito sa ating webinar uh, Sa ating 01. maraming salamat po Sir A.D. sa palaging pagtitiwala, ayan Um, ako po ang natasang host ngayong gabi, Elisa Bakilo Delor Ayan, um, ako po ay nasa province po ngayon, nandito sa Siargao. Kaya shout out po sa mga Siargao noon na nandito sa loob. Sino bang taga Siargao dyan? Yan, mga, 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 ano natin, kababayan. Ayan, sa lahat ng mga participants na nandito sa loob, welcome, welcome po sa ating Team Europe, Proud One Team Europe International. Um, Ayan, welcome po sa ating lahat, sa ating mga guests. Ayan, hiramin lang po namin ang inyong at uh, ang inyong oras, ang inyong time para mapakinggan itong napakaganda business opportunity na aming i-share sa inyo ngayong gabi. At hindi hindi po namin talaga sasayangin ang iyong oras, ang inyong panahon sa pag-attend ng webinar ngayong gabi na ito. So bago po 'yon, uh, tatawagin ko na po ang ating presenter. Ayan, um Uh, bibigyan po natin siya ng konting background para alam po natin kung sino ang nag-present ngayong gabi na ito. Grabe, di ba? So, siya po ay isang, um, isa po siyang graduate ng Bachelor of Science in Civil Engineering. Uh, graduate in U uh, FPU year 1987. Isa din po siyang, uh, uh, galing din po siya sa Bible School graduate year 1991 isang part-timer networker, since 1992. So, ibig sabihin po, uh, kumbaga ang dami na niyang experience when it comes to multi-level marketing. Isa rin po siyang gospel minister since 1986 with honors causa. ah uh, ngayon po, um, uh, meron siyang ano, meron siyang YouTube channel. Ayan, yung Dokdan Videos. Yun po ang kanyang YouTube channel. Paki-like and subscribe na lang din po. Siya po ngayon ay manager two star na dito kay Crowd One. Ayan po hindi ko na po patakgalim ang ating uh, pinakamalupit, pinakamagaling na speaker ngayong gabi na ito. Walang iba kung hindi si Sir Danilo is Amuro aka Doc Dan. Ayan po. Welcome Ayan. po Doc Dan. Matagumpay na gabi po at maraming salamat Ma'am Elisa. Uh, Nawa ang signal mo ay magtuloy-tuloy. <laughs> Ayahan, sa so lahat po ng narito sa loob, pakicheck check po yung sound ko, okay ba siya? Ma Milisa? Okay po yung sound ko. Pakicheck. Okay doc, okay doc, okay doc. Okay sige. Okay, matagumpay na gabi po sa lahat. Maraming salamat. Una po sa ating 01 at sa ating mga direktor na nandyan po sa loob at sa lahat po ng nandito sa loob ngayon. At of course, sa lahat po ng ating mga guests. Kayo po kung ano, wala pong boses. Ah, kay Sir Eddie okay naman. Meron meron po, meron ma'am ano, Ma'am Elisa, medyo mahina lang siguro ang signal ni Ma'am Elisa. White Pastor. Okay. Mahina siguro signal mo Ma'am Elisa. So, sa, lahat wala ng guest, puses, sa lahat po ng guests sa lahat po ng guests ay uh, wala, wala daw siya ready eh Walang sound uh, daw siya yung siya yung mahina wait eh, i-message ko lang siya doc okay, okay sige sige meron yes, ano all clear all good Medium. okay siya lang <laughs> Mamili siya. ikaw wala walang sound okay okay <laughs> message na lang po siya para tuloy-tuloy na po ako Okay, maraming salamat sa mga guests po natin. Kaya po ang special ngayong gabi. bigyan lang po natin ng uh, time. Ito po nga uh, uh, una natin. Ito po ay pagtuturo ng patungkol sa kaalamang pampinansyal para ma-ready po kayo. Kayo po ng mga guests at lahat po ng narito dahil po dito sa Crowd1 ay napakalaki po ng ating pong potential na kumita. Kaya lang siyempre may disclaimer yan kung tatrabahuin natin ng tama. At kapag tinrabaho mo ng tama, napakalaki po ng potential na yon na kumita tayo. Kaya kailangan na sinasamahan po natin ng financial na kaalaman. Ayan. Okay. Hindi po ako makakatagal. Be excited po. Manatili po kayong excited. Lalo na po sa mga guests natin. Dahil uh, ipipresent po sa inyo. Maya-maya yung pong pinag sa inyo ng kaibigan ninyo, ng kamag-anak ninyo, ng pakilala ninyo pagkatapos po na, ng ating pong uh, maikling uh, pag uh, si share o pag uh, tuturo ng kaalamang pampinansyal. Okay. Ayan po ninyo na uh, i share ko po ang aking screen. Ayan. So, umpisan ka agad natin. Sa maraming presenter, ang thank you ay nasa, nasa huli. So tayo po ay gusto nating unahin na pasalamatan po kayo. Thank you for coming. Ayan, sa ibang presenter yung pong thank you ay pangwakas. Sa atin po ay panimula. Sapagkat ang oras po ninyo na inilagay dito o sinilaan ngayon ay hindi po masasayang at meron pong magandang mangyayari. Uh, kaya po sit back and relax. Ang sabi nga po. So narito tayo to learn. We are here to learn. Ano po? At para talagang magtagumpay tayo, to make this webinar effective, ay kailangan po nating mag-participate. At ang sinasabi ko pong participation, hindi lamang sa oras ng ating pong session ngayon, kundi pagkatapos po ng ating session na yung pong inyong natutuhan ay i-apply ia po natin at ang makikinabang po, hindi po kami, hindi po ako, kundi kayo na. Po. Kaya participate dito sa ating session. Ano po? join in, have fun, learn, create, explore. Ayan. So, ayan po lang ang aking inihiling. Kapag meron po akong pinapatype, part po ng ating participation, type lang po. Mag-enjoy lang po tayo. No? Mag, uh, kasi po, uh, sanay tayo sa pag-speaker ng nakikita yung audience. At ako po ay uh, hindi nag-preach, hindi nagtuturo kapag hindi attentive yung akin pong mga audience. Kaya lang kakaiba naman sa Zoom. Hindi mo nakikita yung audience mo kung natutulog ba sila, no? Lalo na yung mga nakasarang camera, <laughs> hindi mo alam nagkukwentuhan ba sila. Kaya isang paraan po natin na malamang nagpa-participate po kayo, may pinata-type po ako. Ayan. Ito po. At lalo ang pinag-uusapan dito ay kalamang pampinansyal at lalo pagyaman kapag hirap po tayong mag-type sa simpleng bagay na pinapat-type ko, eh mas mahihirapan po tayo sa actual na pagyaman. Eh yung simpleng pagta-type, hindi mo magawa bilang participation mo, papaano pa kaya yung actual na pagyaman. Kaya simulan po natin dito po sa ating pong, uh, webinar na ito. Okay? At para po mangyari yon, I need your undivided attention. Ihiraman ko po sandali ang inyong dalawang mata as well as ang inyong dalawang tenga. Ayan. Okay? So, una, una po. Ito na po. Ang unang tanong. Lahat po ba kayo ay talagang gusto ng pagbabago? Lahat ba ay talagang uh, merong gustong mangyari sa buhay po nila? Kung meron po, ano, simulan na po natin ang inyong participation. Type one million sa chat, chat. Ayan. Meron kasi mga naon nag-type eh. Kaya baguhin natin. Type one million. Ayan. Ayaw. 10,000 lang ito eh. Yung iba 10,000 no? Ang 1 million oh. Yan. Ay ah, ang 1 one, 100,000 one lang ito. Ang 1 million animal zero. Ayan, buti pa itong kay Manager uh, Myril, 1 million. Sure yan. Pero yung may zero kay Ma'am Agnes, 5 uh, lang ang zero. 100,000 lang yan, Ma'am. 100,000 lang yan. <laughs> 100,000 lang yan. Marami ka pang kulang. Okay. Si Sir Ernie, ayan o. Oh, yan. 1 million. Ernie Perpetua. Yan. Thank you very much po. Thank you very much sa inyong participation. Kasi yung iba sa na na, kaya nag-type agad ng 1, eh hindi naman pala yun ang ating pinapa-type, 1 million pala. no maraming salamat po. Okay, maraming salamat po. Kasi po kapag ayaw po ninyo ng pagbabago, isa lang po ang kahulugan noon at yun po ang katohanan, maluluma, maluluma po kayo. No? Eh ang Biblia po ay nagsasabi na every morning, no? Uh, new every morning, ting umaga ay bago Bago sa Panginoon. Bago. Ikaw ayaw mo ng bago. Ayaw mo ng pagbabago. Maluluma ka. Kaya kailangan tayong lahat ay gusto po natin ng pagbabago. Okay, next slide. Who wants to be a millionaire? Wala po munang magta-type dahil baka po hindi yan ang aking pinapat <laughs> na po? Who wants to be a millionaire? Kasi po, dito po sa crowd one, ang dami na pong nag-millionaire. Akalain mo, umangat ka lang ng rank. No? Umangat ka lang ng rank, mararanasan mo ang millionaire. At lalo ngayon, meron tayong program 30 days, 90 days. No, maging millionaire ka kapag talagang naging faithful ka, ginawa mo yung mga challenge, yung mga pro program na yan. Kaya siguraduhin mo sa sarili mo, baka naman ikaw na nandito sa loob ng webinar ngayon, ayaw mo namang maging millionaire. Kung gusto mong maging millionaire, type yes! Ayan, type yes! Tinan ko kung sino ang unang nakapag-type ng yes. No, dami yata. Yes! Sino ang unang nakapag-type ng yes? Yan, ang dami kagad. Hindi ko na makita yung kauna-unahan sa bilis ng mga nagkikipag-participate. Maraming salamat po. Ano po? Maraming salamat po. Ayan, sino ang unang nakapag-type ng yes? Hindi na makita. Ayun, si Ma'am Divine. Si Ma'am Divine ang unang nakapag-type ng yes. Si, si uh, Pagkatapos si Ma'am Eva Mi. Sabi niya, Mi. Sabi ni Ma'am Uh, Ella francisco pero ang pinatype natin ay yes. <laughs> okay, maraming maraming salamat po uh, sa inyo. Next slide tayo. Ito po ang ating pag usapan no? Ibubulgar ko po ito sikreto na ito, no? Eh, sa, sa tama si Hugot King. Pagkatapos ng ating pong uh, uh, session ngayon, hindi na nga naman sikreto kaya ibubulgar natin ang sikreto ng uh, pagyaman no ibubulgar natin ang sikreto ng pagyaman o lahat ng interesadong malaman no ito po yung uh, business ni ano eh ito pong business ni Tulpo eh ni Rapid Tulpo yung mga mga dismiss yung mga sikreto ng mga nag na mga relasyon, kanyang ibinubulgar, aba ang daming nanonood sa kanyang YouTube channel. Ano? So ngayon gabi ay ibubulgar natin ang sikreto ng pagyaman at lahat ng gustong makaalam ng sikretong ito, type number one. Tignan natin, type, yun na, manauna na si Ma'am Eva. <laughs> na, na si Ma'am Eva. Ayan na, basa number one, na una na si Ma'am Eva. Ayan, so i natin ang sikreto ng pagyaman ngayong gabi sa atin financial literacy na po na schedule. Okay? Kasi po, kapag hindi natin nalaman yan, ano, at walang dumating na pagbabago, Kailan natin maabot ang ating mga pangarap? Ang sagot natin, never. No? Kapag walang dumating na pagbabago, ay hindi natin maabot. Tatanda po tayo yung simpleng pangarap natin, hindi natin maabot-abot. Ayan po. Okay. Ito po ang una, sikreto. Be ready. Ang unang sikreto po ng pagyaman. Ito po. Handa na po ba kayo? Lahat po ng mag- lahat po ng ready na sa unang sekreto, type number two. Ayan, type number two. Ayan, nauna uli. Nauna uli. Ang mabilis mag-type. <laughs> okay. Thank you very much So, Ang unang sekreto ng pagyaman, eto po. bisan alam na natin, pero babalikan lang po natin. At ito po ay... Uh, narinig ko rin sa aking pong mga mentor ano po pagdating sa financial at ang unang sikreto po eto po oh manahin mo ayan di ba yan ang unang sikreto ng pagyaman manahin mo mayaman si papa mayaman si mama o mayaman si grandpa mayaman si grandma o kaya nagkaroon ka ng kaibigan na mayaman walang pamilya aba gusto mo nga uh, malaman ang sikreto ng pagyaman, ang unang sikreto po ay manahin mo, minamana. No, marami pong taong ganyan. Misan, opo, misan napanood natin sa mga teleserye, nabasa natin sa mga istorya, ano, nabigla silang yumaman kasi pinamanahan sila. So, yan po, kaya yung iba ay nangangarap na <laughs> mayaman sana ang aking pamilya pero mamanahin para manahin ko yung kayamanan. Kaya lang papano naman kung ikaw ay kabilang sa isang mahirap na pamilya. Meron karing rin mamanahin. Ano? Maraming tayong narinig ni kanyan. Ang minana ko sa aking pamilya ay kahirapan. Ang pinamana sa akin ng aking pamilya ay kahirapan. Pero ang pinag-uusapan natin dito, pagyaman. So ang unang sekreto ng pagyaman ay minamana po pala yan. Minamana. E paano nga kung wala, wala namang kalamanan yung pamilya mo? Puntahan natin yung ikalawang sekreto. Ang ikalawang sekreto po, ito po. Pakasalan mo. Ayan, kanina nagugut-hugut tayo. No? No? Nasabi, ang sabi, uh, ang magmahal ng gwardiya, secured ka. No? Secured ka na? Ano? Wag na lang yung kasunod, delikado 'yun eh. May karilyebo pa, no? So dito po sa sikreto ng pagyaman tayo, wag tayo doon sa hugot. Ayan. Nangangarap na magkaroon ng asawang mayaman. At wow, pakakasalan, siyempre mayaman ka na. So yan po ang pangalawang sikreto ng pagyaman, pakasalan mo. No? E paano naman na no uh, kung hindi ka pansin ng mayaman kaya commission yung mayaman ano talagang siyempre namimili rin yun ng pakakasalan kahit maraming uh, uh, pwede na, na napapalapit siya kanya ay eh, namimili rin po yan kaya meron po no meron ako nga uh, pinapanood na ang daming mga yumaman bakit nag-asawa po ng mayaman no nag-asawa ng mayaman ayan kaya umaman. So, ikalawang sikreto ng pagyaman, pakasalan mo. <laughs> pakasalan mo. Kaya lang ang hirap naman yan, di ba? Lalo kung babae ka, hindi naman pwedeng ikaw yung manligaw sa lalaking mayaman. Kung ikaw naman ay mahirap na binata, eh nakakahiya namang manligaw sa mayamang dalaga. O, kaya ito po ay mga mga naging dahilan ng pagyaman ng mga umaman. Ah... Uh, siguro sabi nga natin nandoon sa kapalaran nila yon pero kasama po yan sa sikreto ng pag, ay, pagyaman no marami tayong narinig bakit yumaman yon ay minanan niya eh o bakit yumaman yon nakapag-asawa yan ng bilyonaryo ayun po so pangalawa pangatlo po na sikreto ng pagyaman ayan panalunin mo ayan. <laughs> panalunin mo O meron tayong naririnig bakit yan yumaman? Ay nanalo yan sa loto. Ayan, nanalo. Eh dito sa uh, crowd one, meron tayong epic loto, no? Epic loto, maganda kapag nanalo yung uh, na mo ng epic loto, pati raw ikaw mananalo. Kaya lang, siyempre sugal 'yan, <laughs> hindi natin ini-encourage 'yan. Ayaw natin 'yan, ano? At uh, uh, sabi nga, bibihira ang nanala diyan. Alam po ninyo, merong usong-uso ngayon. no Sana po, kamukha ni Sir Edgardo Marasigan, salamat, nakawala siya. Pero dito po, no? dito sa Pilipinas, yung mga wala sa Pilipinas, usong-uso po ngayon. Kasi nabigla ako, uh, meron akong uh, na-acquire na lupa dahil din po sa uh, networking. ano 1.3 uh, uh, hectares yun. Ngayon nagtaka ako, yung mga katabi kong lupa mabilis na naibenta at nakabili at na, nabili nung aralin ko kung sino ang nakabili iisang tao at yung iisang tao na yan alam ko naman hindi naman mayaman dati so sabi ko pa paano kaya niya nabili no ang dami niyang binamiling mga lupa pati yung mga lupa na nagpe ko ako na magkapera at bibiling ko eh nabili na niya so mga ilang buwan lang na nakaraan, tinawagan ako mismo nung asawa niya. Sabi na Dok, yung katabi mong lupa dyan, oh, may clean Title yan, ibinebenta namin. Kamagkano po? Sabi ko, Ano po yan? Sabi niya, Mayigit isang hektarya. Kahit one million lang, sabi niya, ikaw ang gusto naming makabili. E sabi ko, wala po akong ganong pera. So, hanggang sabi niya, kahit po, kalahati lang, 500,000 lang, saka mo nabayaran yung kulang. E eh sabi ko, sa panahon po ngayon talaga, wala akong ganong hawak na pera. At meron po ako, ay nailalagay ko po sa investment, sabi ko. So, bandang uli, nalaman ko na may nakabili na iba. Then, lahat pa ng dati nilang binili na ilang buwan pa lang, na, naibenta lahat nila hanggang mabalitaan ko pati bahay na tinitirhan nila aba binebenta na nila so doon ako nagkaroon ng konting pag-iimbestiga ano ba nangyari sa buhay ng mga taong ito kaya pala sila nakabili ng maraming lupa na katabi ko ay nalulong sila sa natawag na online sabong no at tuwang-tuwa sila lagi silang mananalo. Lagi silang nananalo, nakabili ng mga lupain, ano? Ilang hektarya ang lupain na bili nila. Pero pagkalipas lang ng ilang buwan, ito binebenta na lahat pati bahay nila na benta at ayaw na nilang lumabas sa kanilang maliit na inupahang titirhan. Nawala rin po. Kaya 'yan po ang sugala, no? Oo, manalo kami siyan pero mas ma maano po, mas marami yung talo. Kaya isa ito sa sikreto, marami rito nagbabakasakali. kali Bakit ba tumataya ng loto? Bakit ba tumataya ng super stick? Bakit ba tumataya ng, ng ganyan? Nagbabaka sakali, umaman agad. Kasi nga naman, ikatlo yan sa sikreto ng pagyaman. Pero hindi po maganda yan kahit dyan ka umaman, mabilis pong mawala kapag hindi mo pinaghirapan. Kaya hindi natin nire yan. Hindi rin natin nire-recommenda yung uh, uh, yung number one, eh, kung talagang mayaman pamilya mo, yan, meron kang mamanahid. Hindi rin natin nire number two, napakasalan, ano, dapat talaga yung ah, mahal mo, yung makakasalan mo. Ano? At lalo itong pangatlo, na sikreto ng pagyaman, hindi natin nire Pang-apat, ito ang pang-apat, nakawin mo. Ayan, di ba? <laughs> nakawin mo. O, at sabi na, bakit yung maman yun? Hindi natin alam eh. Ano ba nangyari? No? Nakawin mo. No? Uh, mahirap naman pong magsalita ano uh, 'yon. Hindi malaman kung saan galing ang kayamanan. Kaya nagdududa siguro ni niya 'yan. O oh, kinurap niya 'yan eh. Kaya yumaman. So, kasama po 'yan sa sikreto ng pagyaman. Nakawin mo, 'di ba? So, uh, ayo gust meron akong nasa bibig meron akong gusto sa isa din sabihin kaya lang wag na lang kasi baka paul ano baka paul. pero naku po hindi po recommended yan hindi hindi po uh, uh ina-advise natin yang pangatlong sikreto ng pagyaman nakawin mo o nga naman no makapagnakaw ka ng isang bangko o hold up ka ng isang bangko mayaman ka na bukas So, no, hindi po. Ano, ano po yan? Bad po yan. Hindi po nirekomenda. Yan. At binabanggit lang po natin dito. Tandaan ninyo, hindi nirekomenda. Hindi tinuturo ni Doc Dan. nung isang araw, ganun din. Balikan natin yung pangatlo. Yung panalunin mo. May nalulong. Ano? Pulis pa. Nalulong din sa online sabong. Hanggang mawala lahat ng ari-arian at gusto niyang makabawi. No, kung narinig niyo sa balita yan, yung kayong nandito sa Pilipinas, ang ginawa niya, gusto niyang makabawi, magkapuhunan at tuloy pa rin siya sa sugal. Ang ginawa niya, iniisa-isa niyang hinold up ang mga LBC mula Nueva Ecija, Bulacan, ano, papuntang Manila para magkaroon ulit siya ng uh, puhunan. Pero ayun, nahuli ng kapwa niya mga pulis. At nung tanungin siya bakit niya ginagawa yun, eh, active pa naman siya sa pulis, eh, gusto nga niyang makabawi kasi nanalo na siya sa sugal, natalo at na, naubusan palaga. So ang ginawa niya, magnakaw. Mang hold up. At hindi po kaloban ng Diyos yan, kaya yan po ang naging bagsak niya nandun siya ngayon sa pulungan. Kaya hindi natin nirekomenda yung pang-apat na yan, madali kang ang umaman pag nahuli ka po at talagang mabibisto ka naman, kawawa ka, wag na wag gagawin. So tingnan natin ang pangapat na sikreto ng pagyaman. Baka meron na po kayong napipili, ano? Na dadaanan ninyo. Pinapak ibinubulwar ko ang sikreto ng pagyaman. Tingnan po ninyo kung alin ang gusto ninyong daanan. Ako po sa unang apat, wala akong nirerekomendang dadaanan ninyo na sikreto ng pagyaman. Tingnan po ninyo ang panglima. Baka ito po ang magustuhan po ninyo. Ayan, panglima. Gawin mo. Di diba? Gawin mo. Eh dok, ano yan eh? Matagal. Matagal naman dyan. <laughs> yung yung, uh, yung manahin mo, mabilis eh. Yung pakasalan mo, mabilis eh. Yung, uh, ano yung isa? Yung uh, nakawin mo, lalong mabilis. Oh, yung panalunin mo, eh, may puhunan yun. Eh kung talagang matsembuhan mo, mabilis. Itong gawin dok, mahirap to eh. May good news ako. Itong panlimang sikreto ng pagyaman, gawin mo, trabauhin mo. Meron akong good news dyan. Ito po. Ang good news natin dyan, madali lang. Madali lang. Kalimutan ang apat na sikreto ng pagyaman na puro hindi kalooban ng Diyos. Dito tayo sa panlima. Gawin. Trabauhin. Ito po yan. Madali lang. Don't worry. Makinig kang mabuti. Napakadali nito. Paano ang gagawin natin? Ayan. Ang kailangan mo lang, kabayan, ka-crowd one, tatlong D tatlong dilang ang kailangan mo, kalimutan mo yung unang apat na sikreto ng pagyaman dito ka sa panlima, gawin mo at napakadali lang tatlong dilang ang kailangan mo. Isulat mo. Tatlong di lang yan. Ang unang di, disiplina. Yan lang ang kailangan. Disiplina. No? Kapag wala kang disiplina, talagang hindi ka makakarating sa gusto mong puntahan. Kailangan disiplinahin mo ang sarili mo. Anong naririnig natin sa mga yumaman? Haabang maiksi ang kumot, mag, matutong mamaluktot. Ganun, magtiis ka muna sa iba. Disiplinahin mo muna ang sarili mo. Ano, ako marami akong kaibigang mayaman noong hindi ko pa naintindihan ang pagyaman. Sabi ko, pag ganito ayoko ng yumaman. Bakit? Aba ang aga-agang magising eh. Oh. Tapos, gabing-gabing akong matulog. Sabi ko, pag ganito ang pagyaman, ayoko na yata. Tapos kapag nakakasama ko sila, no, kapag gumain kami ng lunch, aba, ako meron pang tatawag na chest, chest eh. Sila traba, balik ka trabaho. Sabi ko, ganun ba talaga ang pagyaman? So, kung talagang gusto mong umaman, ganun, kailangan ng disiplina. Hindi pwedeng walang disiplina. Ka-crowd one, kabayan, yan ang unang kailangan kung gusto mong umaman. Disiplina sa sarili. Disiplina sa buhay. Pangalawang D. Pangalawang D. Determinasyon. Yun, yung, yung, hindi yung nakaranas ka lang ng konting rejection, nakaranas ka lang ng konting objection, nakaranas ka lang ng konting hirap, nakaranas ka lang ng konting uh, hindi mo maintindihan, titigil ka na. Oh, paano kaya yaman? Tatlo lang na diyan eh o pangalawang di pa lang, bagsak ka na. Kaya siguraduhin mo sa sarili mo kung talagang gusto mo bang yumaman. No? Lahat ng gustong yumaman, type number three. Tingnan natin kung talagang mayroong gustong yumaman dito sa loob. Baka naman turo, turo tayo ng sekreto ng pagyaman. Wala namang gustong yumaman. Type number three. Ayan, nauna na po siya. Nauna na po yung unang nag-type. Talaga bang gusto mong yumaman? Type number three. Tulad na sinabi ko kanina, kung yung simpleng pagtatype hindi mo magawa, papaano ang aktual na pagyaman? O, nakakadalawa pa lang tayo. Madali lang pala. Wag mo nang isipin yung manahin. Lalo kung nasa, membro ka naman ng mahirap na pamilya. Huwag mo nang isipin yung pakasalan kasi uh, meron kanabang merong kanamang talagang mahal. Wag mo nang isipin yung uh, panalunin. Hindi ka mananalo dyan. Laging talo ka dyan sa sugal. Wag mo nang isipin yung nakawin. Ako, adusa ang kahantungan niyan. So dito ka sa panglima, gawin. At pag ginawa mo ang pagyaman, tatlong dilang ang kailangan mo. No? Disiplina. At nasa pangalawa pa lang tayo, determinasyon. At ang pangatlo, na di, na kailangan mo sa pagyaman, ito na po. Ang tawag diyan, decisiveness. Yung decision mo nakapix. Talagang talagang wala nang makapag makapagpapaatras sa iyo. Talagang 'yan ang desisyon mo, no? Na kahit anong mangyari, wala nang makakabali, wala nang makakapigil. No, lalo na dito sa ating company sa Crowd1, ang dami na nating pruweba, ang dami ng yumaman, ang dami ng nagtagumpay. Bakit ka pa magdadalawang isip? Bakit ka pa panghinaan ng loob? Bakit ka pa mawawala ng gana? Bakit ka ba ihinto? Yan po ang tatlong D na kailangan mo ay ang sabi ng iba Dok, andali pala ano tatlong din lang ang kailangan ko yes pero ang ating 65 dollars 65 million dollars question andali lang pala tatlong din lang eh oh eh kaya lang meron tayong 65 million dollars question ang tanong ko dyan, bakit di ginagawa <laughs> andali lang pala Gawin ang pagyaman. Tatlong dilang. O. Oh, e, eh, malaking question nga natin. Bakit di ginagawa? Okay? Tayo mismo ang sasagot. O kaya, sige po. Tingnan ko kung uh, uh, anong sagot po ninyo. Kung madali lang ang gawin ng pagyaman, tatlong dilang pala ang kailangan. Ang tanong, bakit hindi ginagawa? Ano po ang dahilan kaya? O, sige po. Pakitay po. Ano po kaya ang dahilan? kung tatlong dilang ang kailangan bakit, sa pagyaman, bakit hindi ginagawa? Yun, sabi ni Ma'am Alteya, tamad. Yan, tamad, tamad ang mga sagot nila. Pastora Martes, tamad. Yan. Um, tamad din. Natatakot sumuga. <laughs> sugal din. Eh. Nakakatakot talaga yung sugal, Ma'am. Ma'am Imelda, tamad. Yan. Alos tamad ang sagot nila. Okay, sige po. Sagot pa. Bakit kaya? Tamad, nahihiyan, tatakot, maraming excuses, sabi ni Ma'am Elisa. Yan, paasa si Imbay sa <laughs> Ayan. Ano po? So, maraming salamat po sa inyong participation at po ay talagang nagiging uh, alakasan at inspirasyon natin. Ang takot, sabi niya, negative. Uh, so, ano? Walang consistency, tamad. Mahina ang loob, daming dahilan. Ano? Wrong priority, tamad. Ano? Takot sa rejection, hindi pa well, hindi pa well ni God. Hindi pa well ni God, sabi ni Mamignasia. Ano? So, naghahanap ako ng uh, malapit doon sa ating sagot eh. Negative thinker. Yan. Okay. Kung uh, takot sa rejection. Okay. Dito na po. Ang sagot natin. Ay, si sa opportunity. Um Umabol si Mama Irel, Ano? So, laging paasa. Okay. Ito na po ang sagot natin. Bakit di ginagawa? Ito po ang katotohanan. Mga ka-crowd one. Ang katotohanan. Ito po. Di alam ang financial literacy. Yan po ang katotohanan. Ang dami po nating kababayan at ayon po sa survey, iyan ang kahinaan ng mga Pilipino. Kaya katim, Europe ano, international, ang dami pa po na ang dami po nating pwedeng ipaglingkod sa ating mga kababayan yung pong magkaroon tayo ng financial literacy, magkaroon tayo ng financial na kaalaman, ay laking paglilingkod po niyan sa ating mga kababayan. Ano po, meron pong nag-survey ang mga Pilipino ay kahinaan nila yan yung una yung savings no kahinaan nila yan no uh, compare sa ibang bansa na alam na nila yan for example sa US pati sa insurance hindi yan ayaw ng pinoy yan ano? kaya pagdating po sa pagyaman, ayan, bakit di ginagawa ang talagang dahilan? Hindi po alam ang financial literacy. Lalo na kapag dadaanin natin sa biblical o konti po ang nakakaalam ng Bible economics. Ayan, ng Bible economics no Ultimo pong mga, ako po isang pastor, ultimo pong kamanggagawa ko mga pastor. Commission hindi open, hindi bukas ang isip sa Biblical economics. Dahil daw po spiritual sila. So, eh, samantalang Bible din naman yun. Kaya meron tayong tinuro rito ng Panginoong Yesus ay maraming beses niyang tinuro ang ang money, wealth, and possession nang po'y nagmi ministry dito sa lupa. Yan po ang talagang dahilan. Di alam ang financial literacy. Kaya congratulations po no sa munting kakayahan po ng inyo pong lingkod ay pumapasok po kayo rito at kino-congratulate ko po kayo. 142 na po tayo ngayon. Maraming salamat po sa inyo pong pagtitiwala no po. Hindi po ako financial uh, ang tawag doon, expert, hindi ako financial guru, hindi ako financial advisor. Ang tinuturo ko lang po, yung inaakala ko na makakatulong sa atin at kadalasan po sa mga tinuturo ko sa inyo, ay personal experience po natin. Yan po, Yan po ang totoo. Bakit kung madali gawin ang pagyaman? Kaya sabi ko nga, ah, nag-meeting kami ng mga kasama kong pastor dito sa Luzon nang nakarang Wednesday no? Narito na tayo sa ganitong edad. Ngayon lang tayo nabuksan sa financial literacy. Kung nabuksan tayo mula noong kabataan, kalakas-lakasan natin, no? Baka okay ang buhay natin ngayon, sabi ko sa kanila nung nung Wednesday na nag nag-meeting kami. Kasi nga hindi naman namin pansin yung sinasabi natin na at least meron tayong seven basket. No? Yung uh, noturo ni Pastor Greg kay Abraham, di ba? Kailangan meron tayong seven basket. Anong ibig natin sa seven basket? Kailangan meron tayong pitong pinagkukunan ng income. Yun ang passive income. At yun din tinuturo ng mga financial expert na kapag hindi mo natutunang kumikita habang natutulog, eh sabi, sabi mananatili kang mahirap. So, at ang turo pala ng Bible, at least meron kang pito na pinagkukunan. Ngayon, anong sabi namin ni Pastor Greg? gawin nating walo. Bakit? Pag, bakit natin gagawing walo? Kasi, pag humina yung isa, pito pa rin, di ba? So pag nanatiling pito, hanap pulit, subok ulit tayo ng isa para walo uli. Bakit? Para pag humina yung isang pinagkukunan natin ng kita, pito pa rin. Di ba? Tama naman. Tama naman yung ganong usapan. Kaya po, mga ka-crowd one, mga ka-team na narito, yan po, hindi po namin kayo binobola sabagamat ginagawa ko pong masaya itong ating pagtuturo, yan po ang katuhanan. Kailangan malaman natin ang importansya ng financial literacy. Kailangan malaman natin at hindi lang natin malaman kundi talagang isa katuparan po natin ang kaalamang pang -finansyal. okay? Kailangan po, ito po yung mga mindset. Eh. Kailangan yung ating kaisipan. No? Mailagay na po yan. Kaya lang meron pong maling mindset. For example, ito, oh, di lahat ng kinikita ay dapat gagastusin. No? I-mindset po natin yan. Hindi lahat ng kinikita mo, lalo na dito sa crowd one, ano, no? lalo na pag lumaki na yung, na yung rank mo, no? yung iba talagang nagwa one day millionaire, yan ang problema natin mga Pilipino, pahala na bukas. No? So hindi po lahat. Ngayon, yung pong nakakaalam naman na di lahat ng kinikita ay gagastusin, ang kaisipan ng iba mag-savings. Kaya lang po, napakalalim pa rin po ng pag pinag-usapan natin ang mag ang mag-ipon, ang mag-savings. Napakalalim pa rin po niyan. Kasi po, eto po, pa, para makaipon, mag, ang mo, para, bakit ka mag-savings? Para makaipon, eto po, may X dito. Mali po yan. Mali. Kapag po, ay, Dok, alam ko na financial literacy, ginagawa ko ng mag-impok, ginagawa ko ng mag-savings, at nilalagay mo sa banko. Naku po, ang pinayayaman mo si banko. opo po, magkano ang kita niyan sa isang taon? no? Pasalamat ba kung 1%? Pasalamat ba kung 3%? Malaking-malaki na yan. So anong nangyari? Yung pera mo ginamit ng banko, pinambisnes ng banko. Tapos pag magwi-withdraw ka, pila-pila ka pa, eh, sarili mong pera kukunin mo. Bakit hindi na lang ikaw mismo gumamit ng pera mo? di ba? Bakit mo pa inilagay doon na sila naman ang gagamit? At ang nakakalungkot pa ganito, kapag hindi kumita yung banko, yung business ng banko, sorry po may mga banker dito, no? kapag hindi kumita yung business ng banko, mag-declare lang po yan ng bankruptcy. Maghabol ka na sa tambol mayor, wala na ang pera mo. Opo, wala na ang pera mo. Kaya kung ang dahilan mo sa akin, alam ko na Dok, sa financial literacy, lahat ng kinikita ay hindi dapat gasusin, mag-iipon ako. Kaya lang kapag ang pag-iipon mo nga sa bangko, naku po, ang pinapayaman mo, bangko. Ang pera mo hindi lalaki. Po. So ano tama? Dapat, sige, maniwala ako sa iyo na talagang nag-iipon ka, nagse-savings ka, ang dahilan mo para sa kinabukasan. Yan kapag para sa kinabukasan ang dahilan mo kaya ka nag-iimpok, no? Kaya ka nagse eh meron akong follow-up diyan. Dapat diyan yung savings mo kumikita. Okay, okay. Maniwala na ako sa iyo na nagse ka. Ang dahilan mo hindi para makaipon, kasi delikado po itong para makaipon eh. Pag nakaipon, bili na ng cellphone. <laughs> Excuse me po. <clears throat> Pag nakaipon, bili na na ng appliances. Pag nakaipon, gastos na. Eh yun lang, wala, eh. Walang, walang tiyak na goal bakit nag-iipon. Ngayon, ang sagot mo sa akin, nag ka para sa kinabukasan, good. Pero follow up ko, dapat dyan kumikita. Magkano kita buwan-buwan ng iniipon mo? Kapag walang kita yan, mag -isip, isip ka. Hindi ka tumutugma sa financial literacy. No? Dapat dyan kumikita yung iniipon mo. Kaya ang kailangan, kaya need ang understanding sa financial literacy. No? Kung, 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 kung tama na yung dahilan mo ng pag-iimpok mo, ng pag-savings mo para sa kinabukasan, o dapat kumikita yan. At kung hindi kumikita yan ngayon ka crowd one, aba, kailangan mo ng matinding understanding pa sa tinatawag nating financial literacy. Ano ba ang financial literacy? Okay? tahanan natin. Ang financial literacy ay abilidad na unawain at epektibong gamitin ang mga kasanayan sa so pamahalang pang budgeting at investing. So ganyan lang po kasimple ang kahulugan ng financial literacy. Abilidad na, na maliwanag na naunawaan mo. Then, epektibo mong ginagamit yung mga nalaman mo na yon, yung mga kasanayan mo na yon, lalo na sa pag-manage ng financial. Una, sa budget, budgeting then investing. Pag sinabi natin investing, ayan, kumikita. Ano, tulad ng ating bidyong ginawa kay Sir Eddie, nung pasalan namin yung kanyang crowd show nakumpanya na kumpanya na bunga o katas ng crowd one. Anong sabi natin? Kita sa crowd one, kumikita ng malaki. Tinan mo yan? Ang laki-laki na ng kita sa crowd one, tapos yung kinita ay dahil kabisado ang financial literacy, pinakita, kumikita pa ng malaki. O kamukha, isa lang po yan eh meron na rin po silang mga ibang source pa. Meron na rin silang kondo, meron na rin silang lupa at meron pang ibang mga uh, mga kumpanya na binubuksan. Kasi sabi ko gaya-gaya. Gayahin ko rin ito at mga upline na to. Kaya yun po. Oh, meron nakabili sila ng lupa sa Laguna. So, ang mga upline ko naman ito, level 4 lang naman ako ni si, ni si Ruan. So, bilhin ako ng lupa doon. So, mga kapit bahay kami sa Laguna. Aba, nagtayo siya ng kumpanya. Salamat. Binigyan din ako ng pagkakataon ng Diyos na magtayo ng kumpanya. naka register na po kami sa DTI. Meron na rin po kaming permit. Ano po? At uh, tuwang-tuwa yung aking panganay kahit na po siya ay may trabaho bilang pulis. Aba, tuwang-tuwa siya. Meron kaming traditional uh, business ngayon na company na ako yung financier. Bakit ako ang financier? Ako yung kumikita sa crowd one so pinapinance ko. At nakakatuwang, ma, ma, ang sarap pala ng pakiramdam ng kaya pala ganun na mag-share sa Sir Eddie. Ang sarap parang pagrandam, meron kang kumpanya. So meron akong kumpanya. No? So ang chairman, yung anak ko, ayan, at kami ay, uh, ako yung, uh, siyempre ako yung may-ari na company. Ayan, at marami kami natutulungan. Ano, ang amin po, at pag-isipan po ninyo, kapag gusto po ninyo ganun, na yung pera nyo, saan nyo gagamitin na kumita. No? Sa amin po, kumikita, buwan-buwan, regular. Bakit po? Ang nakita naming magandang business ngayon, dahil lang lahat nag-online, aba nag-ano po kami, nag-sub provider po kami ng internet. So ano sino yung mga natutulungan namin? Yung maihina ang internet nila. Oh, natutulungan namin lumakas ang mga internet connection nila. Ayan po. So ayan po no? Uh, Sir Eddie, yung pagkain, business niya, kauso silog, siyempre, ang tao, kahit pandemic, kumakain yan. So, isa talaga sa pinakamalakas na business at uh, ganyan, no? Sila Sir Danny, Ma'am Laika, ayun na, ang dami na. Baka sobra na nga sa walo yung kanilang mga passive income o mga basket at hanap pa rin sila ng hanap ng pwedeng kumita yung kita nila. Yan po ang financial literacy. Kaya mga kraduan, Lalo na po sa mga bisita natin, 151 na tayo. I-introduce natin ngayon itong bihikulo na pwedeng magbigay sa atin ng financial at kapag nandoon na yung financial sa atin, sana po i-apply po ninyo ang financial literacy. Kaya po, welcome to Crowd1 Family. Let our dreams happen here. Join us now, Crowd1 Team Europe International. Lagi ko pong sinasabi, ang yung buhay bukas ay resulta ng yung pagpili na ginawa ngayon. Bakit? Ang buhay ay pagpili. Piliin mong yumaman. Ang sikreto lang, gawin mo tatlong dilang. Tatlong dilang, no? Disiplina, determination, and decisiveness. Okay? So Maraming maraming salamat po and be ready na po ang ating mga guests. Narito na po at ipapaliwanag na sa atin ang ating pong pinag